Top 10 government offices na pwede nating mahinga ng tulong pag tayo ay namumblema sa ating mga hospital at medical bills. Ito'y kailangan natin lalo na tayong lahat ay nagkakasakit. Ito po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Kung nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong, paano namin mababayaran ang aming mga medical bills at hospital bills kung kulang ang aming kinikita? Lalo na kung lumalaki ang aming binabayaran at ginagasto sa mga hospital sa aming mga gamot. Ito po ang ating mga pwedeng takbuhan at hinga ng tulong kung tayo nangangailangan ng suporta para mabayaran natin ang ating pagpapagamot at ang ating mga hospital at medical bills. Number 1 sa ating listahan ay ang Office ng Presidente, ang opisina at tanggapan ng ating Pangulo. Ito po yung mga telephone number na pwede nating kontakin. Bagamat dapat din nating i-verify kasi nga minsan pabago-bago yung mga numero, pero ito po yung mga numero na ngayon ay kasalukuyang ating nakalap. Telephone number 8249-8310, local 8175, o telephone number 8736-8645, or telephone number 8736-8603, o pwede rin kayo mag-email sa pcc@malacanang.gov.ph. Pwede nyo ring i-check online para siguradong tama yung mga numero at mga contact details na pwede nyong padalhan ng sulat o hinga ng tulong. Pangalawa, opisina ng Vice Presidente. Telephone number 8532-5942, telephone number 8370-1719, at pwede rin kayo mag-email sa tanggapan ng ating pangalawang Pangulo. Pangatlo sa listahan ay yung mayroon tayong tinatawag na Senate Medical Assistance Office. Pwede nyo rin silang kontakin. Check nyo lang palagi mga telephone number sa online o sa kanilang mga website, pero ito po yung ating nakalat na numero. Telephone number 8804-0270 or 8052-6813, at pwede rin kayo mag-email sa mga senador at namumuno sa ating mga senador. Pang-apat sa listahan natin is Department of Health, DOH. Ang kanila namang telephone number is 632, yan yung ating local number or area code for Manila, Metro Manila, 8651-7800, local 5003 or 5004, o pwede rin kayo mag-email sa kanilang tanggapan, callcenter@doh.gov.ph. I-check nyo lamang online yung mga contact details maya't-maya dahil paminsan-minsan, nagbabago ang kanilang mga contact details. Panglima sa ating listahan ay PAGCOR, Philippine Amusement Gaming Corporation. Ang kanilang telephone number naman is area code 632, ang telephone number is 8242-0121 or 8522-0299, at pwede rin kayo mag-email sa kanilang tanggapan info@pagcor.ph. Pang-anim sa listahan natin ay PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Ang kanilang telephone number naman is 8426-3475, 8366-3328, or 8441-2065. Madalas, nagbibigay sila ng mga ayuda at tulong sa mga nangangailangan ng mga pambayad sa mga gamot at medical bills at hospitalization. Pang-pito sa ating listahan, of course, ang ating tanggapan for social welfare, DSWD. Kadalasan nagbibigay yan from 25,000 to 75,000 na medical assistance sa mga nangangailangan. Ang kanilang telephone number naman is area code 632-8931-8101, or pwede rin kayong mag-kumontak sa kanilang mga Facebook page or email address. Pangwalo sa ating listahan ay Malasakit Center. Ang Malasakit Center ay isang sangay ng pamahalaan na siya ang nagiging taga-consolidate o siya yung pwedeng magsama-sama na maitulong ang iba't ibang tulong na pwedeng ibigay ng iba't ibang sangay ng ating pamahalaan. Yan naman kadalasan ay pwede nyong makontak sa online, ma-check ninyo kanilang mga contact details, or pwede rin sa email inquiry@dswd.gov.ph. Yan ang kanilang mga pwedeng email contact details. Pang-siyam sa ating listahan, of course, yung mga city government, yung mga panglungsod ng pamahalaan. Kadalasan, meron silang mga ayudang binibigay for medical bills, at meron silang mga hospital. Minsan may mga pag-aari silang hospital na maaari nyo ring puntahan at hinga ng tulong.
Pang-10 sa ating listahan, of course, ang ating mga government politicians na ating hinalal. Kung kayo ay nasa probinsya o kayo may nasa lungsod, mga city councilors or mga municipal councilors, ang mayor, of course, ang vice mayor, ang ating mga congressman, pwede nating mahinga ng tulong yan bukod sa ating mga pambansang senador. Kaya yan po ang 10 pwede nating matakbuhan kung tayo nangangailangan ng tulong at ayuda for our medical bills and hospital bills. At sa susunod na ating tatalakayin, sa susunod na video, pag-uusapan din natin yung top 20 government hospitals na mas maganda niyong puntahan at mas madali kayong makakahingi ng tulong sa mga iba't ibang sangay ng pamahalaan kung doon kayo magpapagamot at doon kayo magpapa-hospital. Ako po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Yan.